أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، يدعو عباده ليغفر لهم من ذنوبهم ويضاعف لهم حسناتهم، يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا رب لنا سواه ولا نعبد إلا إياه. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله وسلم وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى حق التقوى. يقول الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Lahat ng papuri at pasasalamat ay kay Allah subhanahu wa ta'ala na siyang naghigayat sa atin sa kanyang alipin na magbalik loob upang ipatawad sa alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga kasalanan. At hinigayat tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa paggawa natin ng kabutihan, yudha'if lahum hasanatihim, idudoble ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga gantimpalang ibibigay sa atin ni Allah. Inihigayat tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso niya at sa kapatawaran niya, at isinasalaysay sa atin ang mga ayat, mga palatandaan ni Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tatadhakkarun, upang tayo ay makaalala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga magulang, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, marahil sa mga araw na ito o sa mga buwan na ito, ilan sa atin o karamihan sa atin ay pursigido sa kanyang pangangalakal, sa kanyang paghahanap buhay, dahil sa paniniwala na kung saan, mga magulang, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga biyaya na ibibigay ng buwan na ito ay makakarating sa taong magsusumikap.
Kaya ilan sa ating mga magulang, mga kapatid, maliit yung bagay o mga oras na naibubugol nila sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa paghabol ng hanap buhay na ito, mga magulang, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Mga magulang, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ipapaalala natin sa ating sarili na ang kalakal na pinagsusumikapan natin sa araw na ito, sa oras na ito, sa buwan na ito, na paniniwala natin na magkakaroon tayo ng malaking benepisyo dito, ay hindi ito panghabang buhay. Ito ay pangsamantala na kung saan, kung ano yung ibibigay lamang sa iyo ni Allah, yun lamang ang magiging sa iyo, mga magulang, mga kapatid, sa pananampalataya Islam. Tinuruan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mas mainam pa dyan na kalakal. Mas mainam pa dyan na kalakal, mga magulang, mga kapatid, sa pananampalataya Islam. Dahil ito, kapag tayo ay nagtagumpay sa kalakal na ito, habang buhay natin ito tatapasain dito sa mundong ibabaw, lalo na sa kabilang buhay. Mga magulang, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang masama dito, mga magulang, ang masakit dito, itong pangsamantalang buhay ay yun ang karamihan ang pinupuntahan ng mga tao. Yung pangsamantalang kita, yun ang karamihan na pinupuntahan ng mga tao. Pero itong habang buhay na tatamasain nila dito sa dunya, lalo na sa kabilang buhay, ay kakaunti lamang ang nagpupursige rito. Kaya sikapin natin na ipaalala natin ito sa ating mga sarili. Oo, tayo nagpupursige sa ating anak buhay, ngunit huwag mananaig ang pagpupursige natin sa kabilang buhay, dahil ito yung panghabang buhay na sa ating mga magulang, mga kapatid. Yung pagpupursige mo ng mga mundong bagay, hindi sa'yo yan. Sa asawa mo yan, sa anak mo yan, sa magulang mo yan, kapag ikaw ay namatay, sa tao yan, kapatid, sa pananampalatayang Islam. Pero itong kalakal na ito na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ang totoong pagmamayari mo, kapatid, sa pananampalatayang Islam. Anong sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran? Ya ayyuhalladhina amanu, o kayong mga mananampalataya, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Masya Allah. Gusto nyo bang ituro ko sa inyo, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang kalakal, tunjikum min adabin alim, na itong kalakal na ito ay makapagliligtas sa inyo sa kaparusahan sa kabilang buhay. Ito yung sinasabi natin ng kalakal na habang buhay. Na dapat kung tayo ay nagsusumikap sa kalakal pagbebenta dito sa dunya, mga mundong temporary na hindi naman sa atin, dapat mas lalo tayo magpursige sa kabilang buhay. Huwag mananaig yung mga gawain natin, responsibilidad natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Oo, meron tayong pagkakataon na pagsikapan ng mga mundong bagay, ngunit huwag mananaig yung pagpupursige natin sa kabilang buhay. Dahil ito, ang kalakal na itinuturo sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, tunjikum min adabin alim, makapagliligtas sa iyo, kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa apoy ng impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa kaparusahan sa libingan, sa kaparusahan sa kabilang buhay, mga magulang, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Ano ito, mga magulang? Una, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na kalakal na dapat nating isaalang-alang ay tu'minuna billah. Alalahanin mo yung paniniwala mo kay Allah subhanahu wa ta'ala na ito'y dalisay. Palagi mong alalahanin kung
anong level ang meron ka ngayon sa pananampalataya mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Anong level yung takwa na meron ka? Anong level yung iman na meron ka, mga magulang, mga kapatid? Ano yung mga bagay na nakakasira sa paniniwala mo kay Allah subhanahu wa ta'ala? Ingatan mo yan, kapatid. Dahil yan ang pinakamatibay mo kalakal sa kabilang buhay. Yung paniniwala mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yung paniniwala na siya ang Panginoon. Tauhidul Rububiyyah wa Tauhidul Uluhiyyah wa Tauhidul Asma'ullah wa Sifat. Yung paniniwala mo na si Allah ang tagapaglikha at si Allah subhanahu wa ta'ala ang sasambahin mo at ang paniniwala mo sa mga sifat katangian ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bubayan sa kalooban mo, kapatid, sa pananampalatayang Islam, o hinahaluan mo ng shirk pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nakapokus kasi yung isipan natin, kailangan magpusig ako dahil December. Nawala yung paniniwala mo na si Allah subhanahu wa ta'ala ang magbibigay sa iyo ng kayamanan. Si Allah subhanahu wa ta'ala ang magbibigay sa iyo ng rizq. Saan ang tauhid? Saan ang iman, mga magulang, mga kapatid, sa pananampalataya Islam? Kaya huwag dapat mananaig ang kaalaman mo sa araw ng paghubog sa pagsamantalang kaalaman lang dito sa dunya, mga magulang, mga kapatid. Dapat kung gaano ka nagsusumikap sa hanap buhay mo dito, mas lalo kang magsikap dun sa kalakal mo dun sa kabilang buhay. At ang pangunahin, mga magulang, mga kapatid, maalagaan mo yung iman na meron ka dahil inuusan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina aminu, o kayong mga taong naniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala, maniwala pa kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Palakasin ninyo ang paniniwala nyo kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng pagsunod sa Kanya at pag-iwas sa mga pinagbawal niya, lalo-lalo na sa mga shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang kauna-una ang pinakamatibay na kalakal natin sa kabilang buhay na makapagliligtas sa atin doon sa masakit o di kaya matinding kaparusahan sa kabilang buhay, mga magulang, mga kapatid, sa pananampalataya Islam. Ano bang sinabi ng Allah? Na malaking kalakal natin na mapakikinabangan natin ng habang buhay, mga magulang. An tu'mina billahi wa rasulihi. Kailangan yung paniniwala mo sa mahal ng propeta sallallahu alaihi wasallam buo. Hindi mo kinukulangan. Ikaw ay nagsaksi na si mahal ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang yung propeta, paano mo mapaninindigan yan, kapatid, sa pananampalatayang Islam? Paano mo mapaninindigan na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang propeta mo sa pamamagitan ng paniniwalaan mo yung mga ipinagputos ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At iiwasan mo, yan ang una, paniniwalaan mo, susundan mo yung ipinagputos ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, at iiwanan mo yung ipinagbawal ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, at paniniwalaan mo yung mga kwento ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. 100% paniniwalaan mo yung kwento niya sa kulo, yung kwento niya sa libingan, yung kwento niya sa impyerno, yung kwento niya sa sirat, sa araw ng pagbuton ng paraiso. Lahat yan paniniwalaan mo, mga magulang. Dahil kabilang yan sa paninindigan mo na ang mahal na propeta sa ang propeta mo. Pang-apat, mga magulang, mga kapatid, hindi mo kailanman sasambahin si Allah subhanahu wa ta'ala liban na lamang sa kaparaanan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Hindi sa alam mo, bagkus sa kung paano ito isinagawa ng mahal na propeta sa salam. Kung in kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah. Kung gusto mo, mahalin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung kaparaanan ng mahal na propeta sa salam, yun ang mahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ito, mga magulang, ang pinakamalaking kalakal na makakapagbigay buti sa atin dito sa dunya, lalong-lalo na sa kabilang buhay. Unang paniniwala mo kay Allah, at ang paniniwala mo sa mahal na propeta sa salam, pagsunod mo sa mahal na propeta sa salam. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. At kabilang din dito ang pinakamalaking pagpupunyagi na maibibigay natin ay yung pagpupunyagi sa mga landas ni Allah subhanahu wa ta'ala, pagpupursige sa landas ni Allah sa pamamagitan ng ating yaman at ang ating mga sarili, mga magulang, mga kapatid. Ito, malawakan ito, mga
Islam. Ang pinakasentro nito ay ang pagkikipagdigma o pagtulong nito sa landas ng Allah. Pwede rin dito yung da'wah ila Allah. Makatulong ka sa paglaganap, pagpapahatid. Kabilang din yan sa mga landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Makatulong ka sa mga estudyanteng umaalis sa kanilang lugar para aralin si Allah subhanahu wa ta'ala, pag-aralan ng hadith, pag-aralan ng Quran. Kabilang din ito sa mga landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga magulang, mga kapatid, yan ay kabilang sa mga pagpupuliti sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. At huwag kang manghinayang mula sa salapi, mula sa oras na ibibigay mo, mga magulang, mga kapatid, dahil kung gaano ka magsikap, dududliin pa ni Allah subhanahu wa ta'ala yung pagsisikap mo, yung ibinigay mo, mga magulang, mga kapatid. Hindi nabawas yan sa kayamanan mo, bagkus na idagdag yan dun sa civics mo sa kabilang buhay. Yan ang kalakal na makapagbibigay sa iyo ng tulong sa kabilang buhay dito sa dunya, lalong-lalo na sa kabilang buhay, mga magulang, mga kapatid, sa pananampalataya. Abi amwalikum anfusikum dhalikum khairul lakum. Yan ang sinabi sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang mas mainam sa inyo. Ngunit ang nakakalungkot, mga magulang, mga kapatid, ipinakita sa iyo ng Allah, sinabi sa atin ng Allah na yan ang mas mainam, yung kalakal sa kabilang buhay, yung kalakal dito. Pero ano sabi ng Allah sa ibang ayat? Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khairun wa abqa. Pinipili pa rin ng tao yung dunya na pangsamantala. Kahit na magkaroon ka ng marami, ng salapi, ng pera, karangyaan, kotse, bahay, hindi yan pagmamayari mo, kapatid. Pagmamayari yan ng asawa mo, pagmamayari ng anak mo, ng magulang mo, ng tatay mo, hindi yan sa iyo, mga magulang. Ang sayo ay yung kalakal mo sa kabilang buhay. Kung ano yung naibugol mo, na ikinalugod sa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil yan ang sabi ni Allah, وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Ang araw ng pagbubong yan ang mas mainam sa inyo dahil yan ang mananatiling, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang totoong pagmamayari natin, mga magulang, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Ano ang ibibigay sa ni Allah? Kapag isinagawa mo yung tatlong bagay na yan, paniniwala mo kay Allah, at paniniwala mo, pagsunod mo sa mahal na propeta sa salam, at pagpupunyagi mo, pagsusumikap mo sa mga landas ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng iyong kayamanan at iyong sarili. Anong ibibigay sa ni Allah? Yan ang matindi mong kalakal. Yaghfir lakum dunubakum. Ipapatawad sa ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga kasalanan mo, mga magulang, mga kapatid. Meron bang pinatawad ni Allah? May papasok na sa impyerno? Wala. Kapag pinatawad ka ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat-lahat ng kasalanan mo, pagsisina, pag-inom ng alak, pagnanakaw, lahat yan ipapatawad sa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung naisin ni Allah, papatawarin ka niya at ipapasok ka niya sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. وَيُدْخِلُكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. Ipapasok ka ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso. Nasa ilalim nito ang mga tubig, mga magulang, mga kapatid. Wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn. Binanggit pa dito yung mga tirahan, mayroon kang tirahan kung sa paraiso mo, mga magulang. Ayon sa tafsir ng Ibn Kathir na salaysay ng mahal ng propeta sa salam, ang tirahan mo doon, mga magulang, kapatid, sa pananampalatayang Islam, fiha 70 daran. Ang tirahan mo sa paraiso mo, na ang laki ng paraiso mo ay 10 beses ng laki ng itong mundo na ito. Na meron kang mga tirahan doon, tulugan doon, na fiha 70 daran. Gadami niya, sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ay pitulog. Likulli darin fiha 70 ghurafan, sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kada isang bahay mo doon, ay ang dami ng kwarto nito ay 70. Napakarami. Likulli ghurafin fiha 70 sariran. At ang kada isang kwarto doon ay merong 70 na mga kama, mga magulang, mga kapatid. Meron ka bang nakita na ganung kwarto? Sa isang kwarto, 70 na mga kama. Likulli saririn fiha 70 ma'idatan. At kapag ang isang kama ay nagdadaman ito, napapalibutan ito ng 70 na mga maida, mga lamesa, na punong-puno ng mga pagkain, mga magulang, mga kapatid. Ibig sabihin yung mga higaan natin doon ay hindi dikit-dikit. Bagkus ito ay wala
balay dahil napapalibutan ito ng simiti na maida, mga lamesa na punong-puno ng pagkain, mga magulang, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Hindi ba natin yan nanaisin na yan ang ibigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala? Hindi ba natin yan nanaisin? Kahit na imagine mo, kahit na isipin mo pa yan, ganda ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi pa rin ganyan yung kaganda ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mala aynul ra'at, yung ganda ng paraiso ni Allah, hindi nakita ng mata. Wala udhunun sami'at, hindi narinig ng tenga, kahit gaano namin ipinapaliwanag ang ganda ng paraiso, hindi pa rin yun ang totoo niyang ganda. Mas mainam pa doon mga magulang, mga kapatid. Wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi basharin, hindi minsan nailagay sa puso mo, sa isipan mo, yung kagandahan ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun, kaganda yung paraiso ni Allah. Kahit ipinaliwanag na ng mahal ng propeta sa salam, mag-isip ka na abot ng ganda ng isipan mo, hindi pa rin sobra pa rin yung kaganda ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi mo ba yun nanaisin, mga magulang, mga kapatid? Yun ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, khayrun wa adqa. Yan ang pinakamas mainam na kalakal na mananatili sa iyo kapag yan ang nakuha mo, na-achieve mo, mga magulang, mga kapatid. Samantalang patuloy ka pa rin, karamihan pa rin sa mga oras mo ay dunya, pera. Yun lang ang nasa isipan mo, pero pinaliligtaan mo yung mas mahinang paron. Yun ang kabilang buhay, mga magulang, mga kapatid, at paggawa ng mga bagay na ikatulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo. Naway patawarin tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at maunawaan natin ang ipinapaalala sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qul qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa li jami'il mu'minina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mga magulang, mga kapatid, ipinaalala sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na dalawa yung kalakal na pinagsusumikapan ng tao. Kalakal ng makamundol na mayroong katapusan at kalakal na walang katapusan. Ito yung itinuturo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung yawmul akhirah, yung mga gawain sa araw ng paghukom. Kapag pinili mo yung kalakal ng makamundong buhay lang, mga magulang, ito'y napakaliit. At hindi dadagdagan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ano lang yung sayo. Minadali mo lang sa sarili mo, pero yun lang yung sayo, mga magulang, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Kung ano lang yung itinakda sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, yun lang ang magiging iyo. Kahit na sobrang mo pa yung pagsisikap na meron ka, kapag yun lang ang naisin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kahit na makamit mo ito, isang islang mata, maaaring mawala ito sa iyo. Maaaring magkasakit yung isa sa pamilya mo, at naibuhos mo yung kayamanan mo. Pwedeng sunugin ng Allah, islang mata, wala na yung kayamanan niyo, mga magulang, mga kapatid. Anong sabi ni Allah? Man kana yuridu harta al-akhirah nazid lahu fi harthi. Ipinaalala sa atin ni Allah, kung manais natin, kung mas magustuhan natin ay yung kapakinabangan na meron ng akhirah, yung kalakal na meron ng akhirah, yung itinuro ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay dadagdagan pa sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga ibibigay niya sa iyo. Basta yun ang piliin mo, yung paniniwala kay Allah sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanya at pagbawal sa sarili mo sa mga pinagbabawal sa iyo, at pagsunod sa mga napropeta sa salam, at pagsusumikap sa mga landas ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng kayamanan natin at ang ating mga sarili. Kapag ito ang pinili natin, mga magulang, mga kapatid, dadagdagan sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga biyaya at ganting pala dito sa mundo, lalo-lalo na sa kabilang buhay. وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا. At kung sino man ang taong magpursige, ang naisin niya, ang magustuhan niya, ang mahalin niya, ay yung makamundong bagay, o ibibigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung ano lang yung
Kanya. Hindi na yun madadagdagan. Kung ano lang yung nakasulat na meron ka, yun lang kapatid sa pananampalatayang Islam ang sayo. Anong sabi ng mahal na Muhammad sallallahu kahit natakasan yung ibibigay ni Allah, law farqa bin Adam rizquhu la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al-maut. Kahit natakasan ng anak ni Adam ang ibibigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang rizki ibibigay siya ni Allah, la adrakahu rizquhu, sasalubungin ka ng iyong rizki. Kahalintulad ng pagsalubong sa iyo ng kamatayan mo. Kapag naubos mo na yung iyo, mga magulang mga kapatid, sasalubungin ka din ng iyong kamatayan, mga magulang mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya huwag mo sobrahan yung pagsisigaw mo na kung saan nagtutulak sa iyo para maiwanan mo yung mga wajibat, mga inobligado sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil may mga tao sa pagkaroon nila dito sa dunya, naiiwanan nila yung mga inobliga sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung iniiwas natin sa ating mga sarili at yung pinapaalala natin sa ating mga sarili. Dahil kapag napabilang tayo sa mga tao nito, hinabol nila ang dunya at kinalimutan nila ang akhirah. Pamalahu, ano sabi ni Allah, wa malahu fil akhirati min nasib, kailanman hindi sila bibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng ganitong palalong sa kabilang buhay. Kapag ang hinabol mo, ang mas pinili mo, ang mas nanaig sa iyo ay ang pagmamahal dito sa dunya, hindi sa pagmamahal sa ibibigay sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom. Naway patawarin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at mahikayat ang ating mga sarili sa pagmamahal sa pagsamba na ikalulugod ni Allah sa kaparaanan ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam. Hada wa sallu wa sallimu rahimakumullahu ala khairal wara haythu amarakum lidhalika rabbukum jalla fi ula حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Kelihatan dari Allah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam subuh ayat satu. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين
البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله